Nagbabala po ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer PDR-RMO sa publiko kaugnay sa patuloy na nararanasang matinding init ng panahon sa lalawigan na posibleng magtuloy-tuloy pa sa mga susunod na araw. Ayon sa PDR-RMO, sunod-sunod ang naitatala sa lungsod ng Pangasinan na matataas na heat indices, kaya't pinaigting ang paalala sa publiko na pangalagaan ang kalusugan laban sa matinding sikat ng araw. Pinapayuhan din ng mga residente na panatilihing hydrated ang katawan sa pamamagitan ng regular na pag-inom ng tubig at hanggat maaari ay iwasan ang matagal na pagbababad sa ilalim ng araw. Lalo na mula alas 12 ng tanghalian hanggang alas 4 ng hapon ang oras na pinakamataas ang init. Samantala, patuloy naman na naglalabas ng araw-araw na heat index updates ang Department of Science and Technology upang mabigyang babala at maging gabay ng publiko sa pag-iwas ng heat-related illnesses tulad ng heat exertion at ang heat stroke. Matatandaan kabilang ang Pangasinan sa mga lalawigan sa bansa na nakakapagtala ng matataas na heat indices na umaabot sa mahigit 40 na antas ng sentigrado sa ilang lugar. Dahil dito muling hinikayat ng PDR-RMO lahat na maging mapagmatyaga at sundin ang health advisories upang maiwasan ang masamang epekto ng matinding init ng panahon. IFM News. IFM News. IFM News.